meron na, meron na naman po akong natanggap na regalo mula sa aking sponsor, guys. Ito ba? So, kararating lang po nito, guys. Hindi pa siya nabuksan. Mag-unboxing tayo. Sige na. Excited na ako, guys. Okay. Meron pa akong cutter. Ikakat natin, ha. May mababait talaga na nagbibigay, guys. Sumusuporta sa akin. Hapon siya, guys. Hapon. Japanese. Yan. Oops. Box. Excited. Yan na. Oh. Destin. Baliktad. Baliktad siya. Destin. Nangangamoy, guys. Buksan natin, guys. Kayo muna maunang tumingin, guys, kung ano yan. Ano yan, guys? Kabalot pa siya, guys. Oh, no. It's a boots. Hala, ang tangkad pala nito. Oh my God. Ayan, guys. Yan po siya. Size 23. Yan ang paa niya, guys. Sa likod. Yung zipper niya, meron din siyang kagaya nito. Yung parang logo nila. Yan, nandiyan. Kasya kaya sa akin to, guys. Oh, pang winter talaga siya, guys. Mainit sa loob. Oh my God. Kasya kaya ito sa akin. Baka hindi kasya. Oh, kasya. Yan na. Sinuot. Oops. Ganda. Ganda, guys. Thank you sa nagbigay. Alam mo na kung sino yon. Meron pang isa, guys. Yan ang partner niya. Tangkad pala to siya. Yan. Yan ang partner, guys. Yan. Yan po. Bagay to siya kasi magwi-winter na sa amin, guys. Malamig. Kaya pang winter po siya, guys. Nakasulat dito yung ano niya, guys. Kung magkano. Magkano kaya to? Ito, guys, oh. Ayan. Nasaan ba dyan? Makikita ito. Sa baba ito. 13,980. Isa kalapad at saka 3,980, guys. Medyo mahal-mahal. Para sa akin, guys, ha? Ito po yung natanggap ko today. Thank you po sa sponsor. Thank you for watching, guys. Kung sino po yung hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel, Madz Fernandez. Thank you for watching.